Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Ayan, welcome po kayo lahat. Mayong hapon, sir. Ano siyang pamating mo? Nam ka ng banot? Ha? Banot? Asa di ka niya? Sira kong stretch ba? Sira kong stretching ba? Bila ka daw nung napaminaw ng banot? Nais mata naman. Bago lang. Di harap po na portion. Dili no? Dire wala mo dagan ang banot. Wala ka. Sa pagilain? Mura. Manilain, likod, hawak, ana. Wala po yung pamatilain. Mga usay-usahay, wala. Okay na. Ha? Ano mga usay-usahin mo ginapamati? Wala kayo gikuan. Wala ka. Dili ka dyan. Dili ka. Dili ka nakabasag hapon gabi. Wala ito. Naligo kong bibili ba? Maligo ka gabi. Inong gipamatin mo, gamay pa kayo nasasa, pero yun lang, hinahinayin mo na kundang ng kuwan, ang ligo na kabuntag ng gip. Ha? Magot ang sibili, o tuwa ko gabi, di kita pwede magbasa. Ha? Imasa, kapat ligo, no? Sige. Asa kitong balay mo, sir? Ito po. Asa na pista to sa Turing. Turil. So ayan guys, shout out sa taga Turil. Turil, Davao City, ayan nasa sa katabangan nga mamaayo nga ang ipamati. No, gamay rin siya, pero mas nindot nga maayo nga gamay pa, no? Tabangan natin siya mamaayo, inabanan siya pagkampo sa Ginoo, no? Yan, siyempre tanan mo doon dire, at kung tabangan nga mamaayo, yan, tanan mo doon nga. Siyempre shout out ako mga sukit sa Vigo City, Davao del Sur. Kung sa lahat ng mga subscribers na ko, regular viewers, maraming salamat po. Ayan po sa mga nangutanas kong location. Kung tagasa ko, akong location address, First Camp Street, Rapina Compound, Purok Mangga, Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, ang sa mga ganahan mag-friends ako. Doon na kay Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, kung karoon lang po ka nakakita sa mga video, please po subscribe, like, comment, and share my channel. So ayan, so maghilot ito po karon. So shout out po sa taga Turil, Davao City. Ayan. Please po subscribe, like, and share po. Buto siya, pero dili sakit. Buto lang. Pagmanta na ako pala. Sino ka na mo? Buto siya. Di ka nag-inom? Ginagmayroon ka. Di ka makubo. Okay lang doon sa ikuan. Ang nabigil inom mo lang. Garilyo wala. Pwede na ba ka dyan? Ha? Dalton?
Gamay. Gamay ha. Gamay. Sige siya. Ayan. Hindi ka mali pupunta, sir. Namin kayo. Okay. Daga ako kapag ano, daga na kay grano yung malawak ka. Daga na kay sign ba? Trouble yun sa kanan. Kasi karang inom, laipon na siya. Kapatas o uric na siya. Sticky mo daw po, hindi magtarong na.
Sige, siya, paminan mo. Ano sa sargas pa mo, maripas mo. Kami diri sa sir, o ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? Balay sa uric acid, balay sa sugar. Kani siya balay sa uric acid, adri ang sigarilyo inom, ang kanang sugar, balay sa sugar na di soft drinks, kape, juice, ha? Kaya lain na siya. Hindi na siya mabungkag ni balay-balay, madugay mo bukat ang tila na. Kamay. Namay pa sa malimit. Hindi ka makape, sir. Kape. Nakape sa hay. Okay, wala. Pag pinamlaw mo lang.
ayaw. Kailangan? Kalau karena pikiran lo pak, dan pusat-pusat.
Salamat.